And welcome guys! Sa video ito, ano ko mag-unboxing tayo ng isang product. Pero kung bago ka pa lamang sa channel ko ay mag-subscribe ka na at i-hit mo ang notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong content na i-upload ko at sa iba pang content na i-upload ko. So sisimulan ko ang video pagkatapos ng intro. So guys, samahan nyo ako, mag-unboxing tayo nito. So sisimulan ko na. Ito guys, nabuksan na nila kanina kaya hindi ako nabuksan na nila kaya kaya iusin ko na ngayon. Nabuksan na nila kanina kaya prepare ko ng buksan ngayon. Ayan. Ito. Prepare ko ng buksan siya. Sana nabuksan ko kapag. Ito guys, may isa na naman tayong bag unit na ito siya guys. Bago na naman to guys. Nike na naman siya guys. Ito talaga yung pinaka-paborito kong t-shirt sa lahat. Nike na t-shirt. Ibang kaso din ako kung namili ay ito guys, hindi ko lang alam, parang medium size na dato. Ito siya guys, ayan. Meron tayong Adidas dito. Ano tayong Adidas nila? Ayan guys. Ito naman siya, Adidas naman siya guys. Adidas naman siya. Adidas naman siya guys. Adidas naman yung nabili ko na bago. Adidas. Tapos isang Nike. Kasi ito guys, isang Nike. So paano guys? Hanggang dito na lang. Dito na lang ang video ito. At kung nagustuhan mo ang video ito, ay wag mo nang kalimutang mag-subscribe, like, and share. Hanggang sa susunod na video po. Ito po ulit si Kuya Josh TV, signing off. Abangan sa channel na ito ang iba pang videos na i-upload ko. Maraming salamat po.